Magsitayo na po ang lahat. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawin, Panginoon ay purin ng alam niya Ang Panginoon ay Puri, ngalan niya ay dahilain, ngalan niya ay dahilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Cristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagigipagkaisa ng Espiritu Santo ay laging sumainyo yung lahat. At sumayurin. Mga kapatid, bilang paghahanda ng ating mga sarili para sa manal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at hilingin sa Panginoon ang Kanyang pagpapatawad at habag. Lahat po, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa, sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya ay sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ang naming makapangyarihan, para mo ng awang ilayo sa amin araw-araw, ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at humahadlang upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban. Sa pamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Magsiyopo muna po ang lahat. Ang simula ng Aklat ng Karunungan Kayong mga namamahala at may kapangyarihan sa daigdig, mahalin ninyo ang katarungan. Mataimtim ninyong isipin ang Panginoon at taos pusong hanapin siya. Matatagpuan siya ng mga hindi nag-aalinlangan sa kanya. Magpapakita siya sa mga nagtitiwala sa kanya ng lubos. Ang mga baluktot ang isipan ay di makalalapit sa Diyos. Ang sino mang baliw na mga hasubukin siya ay bibiguin ng kanyang walang hanggang kapangyarihan. Ang karunungan ay di papasok sa may masamang kalooban at di mananahan sa pusong alipin ng kasalanan. Ang tunay na nagpapakabanal ay umiiwas sa mga manlilinlang. Lumalayo siya sa lahat ng nagpapahayag ng kahibangan, at di niya matitiis ang anumang pang-aapi o paghamak sa katarungan. Ang karunungan ay diwang magaan ang loob sa lahat. Ngunit hindi niya mapapayagang lapastangan ni ng Diyos. Sapagkat alam ng Diyos ang ating mga damdamin at isipan. At nadirinig niya ang bawat salita natin ang diwa ng panginoon ay laganap sa buong sanlibutan at siya ang nagpapanatili sa lahat ng bagay kaya alam niya ang bawat katagang namumutawi sa labi ng bawat nilalang ang salita ng diyos salamat sa diyos Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Ako iyong siniyasat. Batid mo ang aking buhay. Ang lahat kong lihim poon ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kaya't ikaw ay malayo. Hatid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y gawang iyong nalalaman. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Di pa ako umiimik, iyong aking sasabihin. Alam mo ng lahat iyon, lahat ay di malilihim. Ika'y laging kapiling ko, katabi ko oras-oras. Ang likas mong kalakasan, ang sa aki nag-iingat. Nagtataka ang sarili't alam mo ang aking buhay. Di ko kayang unawain yung iyong karunungan. Poon ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Saan ako magpupunta upang ako'y makatakas? Sa banal mong espiritu, hindi ako makaiwas. Kung langit ang puntahan ko, pihing ika'y naroon. Sa siyol ay naroon ka. Puong doon ako manganganlong. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Kung ako ay makalipad, umiwas na pasilangan, o kaya ang tirahan ko ay ang duluhan ng kanduran, pihong ikaw ay naroon upang ako'y pangunahan, matatagpo kita roon upang ako ay tulungan. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan, magsitayo na po ang lahat.

liwanag na sumisikat, salitang buhay ng lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Hindi mawawala kahit kailan ang mga sanhi ng pagkakasala. Ngunit, nakapangingilabot ang sasapitin ng tao pang ang taong pinanggagalingan nito, mabuti pa sa kanya ang bitinan ng isang malaking gilingang bato sa liig at itapon sa dagat. Kaya maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliit na ito, Kaya't mag-ingat kayo. Kung magkasala ang kapatid mo, pagsabihan mo. At kung siya'y magsisi, patawarin mo. Kung makapito siyang magkasala sa iyo sa maghapon at makapito ring lumapit sa iyo at magsabing, nagsisisi ako, patawarin mo. Sinabi ng mga apostol sa Panginoon, Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos. Tumugo ng Panginoon, kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos. Masasabi ninyo sa puno ng sikamurong ito, mabunot ka at matanim sa dagat at tatalima ito sa inyo. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo muna po ang lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Hapon, ang pananampalataya, ibig sabihin, ay pagtalima sa kalooban ng Diyos. At ang kahinaan at kawalan ng pananampalataya ay nangangahulugang pagtalikod sa kalooban ng Diyos. Ang ating ebanghelyo po ay may tatlong bagay na magandang pagnilayan po natin. Ang una, sinasabi po na hindi mawawala kahit kailan ang sanhi ng pagkakasala. Ito po yung epekto ng original sin. Epekto na nandoon sa atin ang pagkiling sa paggawa ng kasalanan, no? Pagkiling na gumawa ng kasalanan. 'Yun ang epekto ng mortal sin sa atin. Oh, sorry. Epekto ng original sin sa atin. Ang kasalanan ng ating namana kay Adan at Eva. Ngayon po, nanganguhulugan ito na pag nagkasala tayo, ibig sabihin pag pinakinggan natin at pinagbigyan ang ating pagkiling sa kasalanan, ibig sabihin noon, mas ginawa pa natin ang ating makasariling hangarin kaysa manatiling tapat at nananalig sa Diyos. Kumakapit sa Diyos. Yan ang ibig sabihin noon. Kaya ang punot dulo ng pagkakasala ay ang pagpahintulot ng ating sarili na kumiling at gawin ang makasariling hangarin. Kumpara sa sasabihin mo na, ah, kinakailangan disiplinahin ko ang sarili ko alang-alang sa aking Diyos. Pangalawa, kung mabigat ang una sapagkat ito'y pagtalikod sa Diyos at paggawa ng makasariling bagay sa buhay pagputol ng ugnayan sa Diyos ang pangalawang punto ay mas ma, mas matindi pa bakit kung mang ma, matindi yung una mas matindi ito sapagkat sabi sa pangalawang uh, punto ng ating ibanghelyo. pag nagka naging sanhi ka ng pagkakasala ng kapwa mo mabuti pa sa iyo, talian sa inyong liig ng gilingang bato at itapon sa dagat. Noong panahon ni Jesus, ang gilingang bato ay mayroon pong anim na talampakan ang lapad. Anim na talampakan. Sigurado ako, ito po yung tinutumbok na gilingang bato. Kasi po, ang gilingang bato natin, ano po, kay maliit na, hindi gan, hindi na nga masyadong ginagamit kayo ng gilingang bato. Nung ako po'y nasa elementarya, meron po kaming gilingang bato. Ito po'y may malapad sa ilalim, na may kanal-kanal sa gilid-gilid, at may nakapatong po na isa pang bato na may hawakan at ito'y iniikot-ikot. Ginagamit po ito pang giling ng uh, malagkit na bigas kung ikay gagawa ng uh, anumang kakanin. Hindi ko pa alam kung saan na naitapon itong gilingang bato sa amin. Pero maliit, siguro mga mahigit kumulang dalawang talampakan ang lapad. Pero kahit na po itong dalawang talampakan ang lapad, kung pagsabayin natin ang dalawang bahagi ng gilingang bato dito sa ating kultura Pilipino, at ito'y ibitin sa iyong liig at itapon ka sa dagat, kapatid, kahit magaling ka lumangoy, hindi ka makakaligtas. Anong punto ng Ibanghelyo? Simple lang. If ilagawin natin sa simpleng pananalita, mas mabuti pa sa iyo ang mawala sa mundong ito kaysa maging sanhika ng pagkakasala sa kapwa mo. Yan lang ang ibig sabihin nun. Simple lang. Ano po? Bakit naman? Bakit naman mas matindi? Mas mabuti pa mawala ka sa mundong ito kaysa maging sanhika ng pagkakasala ng kapwa mo sapagkat ang bukasyon at tawag ng Diyos sa bawat isa sa atin ayon sa sa utos ng pagmamahal ibigin ang kapwa gaya ng pagibig ibig ng sarili kaya salungat kabalintunaan at kabaliktaran sa atas ng Diyos ang ikaw ay maging sanhi ng pagkakasala sa kapwa mo kasi ang tawag sa ating lahat ay pangalagaan, protektahan, isulong ang kapakanan, kabutihan ng kapwa, katulad ng pangangalaga natin sa ating sarili. At ito'y gagawin uli sa ngalan ng pananampalataya sa Diyos. Dahil dito sa karanasan natin sa pagkakasala, ang pangat pangatlong punto ay ang hamon sa atin na ano, maging mapagpatawad din. Bakit? Sinasabi rito, pag ang iyong kapatid ay nagkasala sa iyo, patawarin mo. Kung makapitong beses siya nagkasala sa isang araw, at lumalapit sa iyo at humihingi ng kapatawaran, nagsisisi ako. Nagsisisi ako kapatid. Kahit makapitong beses sa isang araw, sabi sa ating ebanghelyo, patawarin mo. At ito'y dito si Kristo ang nagsasalita. Ano po? Bakit naman paulit-ulit patatawarin? Kasi ganito tayo sa mata ng Diyos. Ganito tayo lahat. Paulit-ulit na nagkakasala, Ngunit sa ngalan ng pag-ibig ng Diyos sa atin na hindi mapapantayan, paulit-ulit din tayo pinatatawad ng Diyos sa ating kasalanan. Kaya nga, andyan yung sakramento ng pangungumpisal. Bakit? Paulit-ulit na ibibigay sa mga nagsisising tunay. Patatawarin. Hindi lamang sa ganito tayo sa mata ng Diyos, kundi patatawarin ang kapwa-tao sa pagkatatas ni Kristo sa Kanyang itinuro sa ating panalangin na ano, patawarin mo kami gaya ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Nung ako po si Merista pa lamang, sabi po sa akin ng aking uh, uh, spiritual director, pag hindi ka nagpatawad sa kapwa mo, huwag kang magdasal ng ama namin. Sapagkat, parang sinasabi mo na sa Panginoon na kasi hindi po ako Panginoon nagpapatawad o kasi katiting at konti lamang po Panginoon ang pagpapatawad ko, konti lamang din po ang igawan niyo sa aking pagpapatawad. Kaya, nagkasala ang kapwa at kahit makapitong beses ang araw, humingi ng kapatawaran sa atin, magpapatawad dapat sapagkat atas ni Kristo upang makasumpong din tayo ng lubos na kapatawaran, lubos din na magpapatawad sa kapwa at upang kahit paulit-ulit din naman tayong lumapit sa Diyos hanggat lubusan tayo nagpapatawad sa kapwa, lubusan din naman tayong makasusumpong ng kapatawaran kahit paulit-ulit na nagkakasala. Babalik tayo sa usapin ng pananampalataya. Bakit nangyayari ang paulit-ulit pagkakasala? Kasi paulit-ulit tayong tumatalikod sa Panginoon. Kaya sa banal na misang ito, mga kapatid, muli nating hilingin sa ating poong Jesus Nazareno na tulungan tayo sa ating pagnanais na maging tapat. Sana po hawakan niya ang ating mga kamay na tayo'y parating lumakad sa landas ng kabutihan at katapatan sa kanyang pag-ibig sa atin. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, itinuturo ng ating guro na ang kahulugan ng pagiging alagad ay ang radikal na pagtatanggi sa kasamaan. Iniaalay natin ang ating mga panalangin ngayon nang may pagpapasyang magsakripisyo upang sundin, sundan ang Panginoon. Ang ating pungtugon, Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang simbahan, naway magbuwagi sa kanyang pagpupunyaging labanan ang kasamaan sa daigdig. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang kristyanong sumasampalataya, naway magkaroon ng tapang na magsalita at kumilos Laban sa kasamaang sumisira ng ating lipunan, manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang mga pinaging manginhid na ng kasalanan, naway hipuin ang Espiritu ng Panginoon upang magbalik loob sila at magbago ng pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon, Sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan ang mga may sakit nawa'y palakasin sa kanilang dinaranas na pagsubok at maialay nila ang kanilang paghihirap para sa pagbabalik-loob ng mga makasalanan. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan ang ating mga mahal na yumao naway akayin sa piling ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Makapangyarihang Diyos, bigyan mo kami ng matapang na pananampalataya upang baging malakas at matatag kami sa aming paglaban sa kasamaan at ng kasalanan sa mundo. Hinihiling namin ito sa mamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Itong ala at tinapay ay na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos ang makapangyarihan. Ang pinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapaginabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lumikha, kulugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming mapakinabangan mapak sa kanyang pamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan amen sumainyo ang panginoon at sumaiyo itaas sa diyos ang iyong mga puso at diwa itinaas na namin sa panginoon pasalamatan natin ang panginoong ating diyos marapat na siya ay pasalamatan amang makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan Pinagbibigyan mo ang ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, bukal ng tanang kabanalan, kaya sa makita ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo to sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, at ni Jose na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid nam na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumaanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pangindapati kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahalabirhing Maria, Ina ng Diyos, na ni na kanyang kabiyak ng puso, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa si kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Yeso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuray sa iyo, Diyos, sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin Pasabahin ang, ang alan mo, mo. mapasa amin ang, ang harian mo, mo sundin ng loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaloba ng kapiyapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat na kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkaloobon mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyo lahat. At sumaiyo rin. Magbahaginan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan magsilot po ang lahat mga at mga kapatid narito si Kristo ang kordero ng diyos na nag-aalis at nagpapatawad ng mga kasalanan ng sanglibutan mapapalad ang mga inaanyayahan sa banal na piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister na katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pare o minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Every day, I sing to you. Heart Hear my pray I raise the let me be the better of your kindness my lord let your goodness shine let me speak your truth let me be the bearer of your love announcement available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagan discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga all-source envelope. Sa mga nagnanais, Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating sasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhog naming ang Espiritu Santo ay magumapaw sa kalooban naming kanyang tinigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatilis sa aming palagian. Sa pamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, Magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang, sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kami nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito, sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo po ang anumang mga kar karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng kuwang sa iyong kaharian sa langit kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumayin niyo ang, ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na po ang Jesus na sereno, inihayag mo sa mamagitan ng krus, ang walang malo na pag ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din ninyo ang mga dala-dala nilang mga imahe at dasalan. Sma mamagitan ng bindisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos ng Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan ng puong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus na matayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus, Nazareno Nilu al Hati kanamin. Nuestro padre Jesús Nazareno Dinarangal Canamín Nuestro padre Jesús Nazareno Ni lun won hoti kanami